Natanawa na ano? Go. Oh, Lunch. lunch. Ito na po lunch. Kain po tayo. Oh. Ang dami kong ulam. Anong ulam mo, te? Adobong manok. Sino nagluto niyan? Ikaw. Ikaw! Bayan. Hindi mo pa amining ikaw ang nagluto. Oh, O, tsaka ginatang. Kalabasa. sitaw at saka labas. Kalabasa. Oh. Sarap naman. Sarap yan. Talagang mahal. Kain tayo. Mga kanito. Oo. Mutpuro na ba? Kaunta. Ha? Tama lang po ba ang lasa ng inyong adobo? Tama lang. Hindi siya maalat? Wow. Kain tayo. Oo. Galing, yung toyong ginamit mo dyan, yung markup niya ni, no? Ni Judy Ann Santos. Hindi yan Santos. Makakapal niya. Tulo. Masawak. Wow, ang sarap po. Oh. Kain po kayo. Anong nangyari? Wala na yan. Guys, so ang sarap ng ulam niya, oh. Diba? Kalim. Hop. Sige ate, kumain ka na. Say bye-bye. Bye. Kain ng kain. Kain. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Ito daw po yung kanin, naubos na, oh. Naubos ko na. Bye-bye.